see, 'cause I think I do want you next to me. Good morning! Nagluto na sila, oh. Ayan. Ano yung bacon? Very good, diba? Ayan, oh. 10 minutes. Mom, for that lunch. Wow! Pakat-cut pa siya manay. Oh. Sige, cut mo more. Oh. Cut. Oh, good girl. Good girl! Please right away. It's still good, Mom. You like eggs? Good morning, guys. Ayan, nag-breakfast na sila. Nakita niyo naman dito. Ayan, si Sa. Tingnan mo si Sa. Ano gusto niya? Ano na eh? Nino. Nino? Ano, sunset up. Naluto? Ganyan. Thank you. Good girl, Baba. Can you say good morning, people? Hoy. Baba. Uy. Magluluto ba ako ng rice? Wag na. Uy, tama na yan. Okay na yan. How about you? Can you say good morning? Or say good morning first. Good morning. Good job. Oh, what you gonna say? Atale. All right. Sabi nga, thank you. Oh. May pa. When knife? Restaurant eh. Pagsabay, kamay lang. Oo nga. Ano? Ayan mo siya, kuya. Tapos didilaan niya na lang. Sabi, hirap naman ito. Do you want mommy to do it? Baba? Mami, mag-do it, Baba? Mommy will do it, okay? Mommy help. Like this. Ano? Chop? Chop? Dito, lamb chops. Hindi pa ako nakaluto ng lamb. Sarap. Sarap? Ay, hindi mo ba? Sabi kasi nila, may tendency na bumabaho. Ang amin. Ang lamb. Hindi naman. Hindi? Different. Kasi sa amin, nagpapakat ba? Okay. Yeah. May egg doon na. Mag-rice tayo. Gusto mo? Ikaw gusto mo? Okay lang. Kasi walang rice. Luto ako. Luti lang. Kasi okay lang ako rice. Ang sari manok. Sabong. Baba, careful with your tooth. You forgot. Parang talagang ayaw niya. Ang ano? Alam mo siya, ang naluto ko na sa'yo, yun nga, pork belly, as in kahit yung belly, ang ganda din siya, tapos yun nga, crispy pata, chop. Hindi na ako sa oven, hindi na ako na magamit. Kasi yung Malaki na naman. oo, ang sausage. Hindi ko na talaga ng tapos ang linis, di ba? Lininis Ay, yun. like sausage. Sabi nga yan, sausage ka daw dito. Kasi sabi nga, hindi siya na. Sabi ko nga, look. Wow. Sabi nga, because I can hear you. Go sing.
show. Go! Inom tayo nito kasi mahina ang memory natin. Ayan, diba? Patay. Ayan. Kumakain ako ng breakfast and ayun kay Rhaze. And ito yung ating iinumin ngayon, yung Berota. Kasi kailangan na natin yan. Parang pilo lang. Si Nag-uusap kami ni Rhaze. Tapos walang pumapansin sa kanya. Nilakasan niya yung boses. Hindi na kayo magkarinigan ni Rhaze. Remix. Bakit siyang playlist? Dance with dance. Pwede ka na maging model ng cupcakes na yan. Ano yan? Lemon square. Okay, that's it? That's it ka dyan. Di na that's it. Bumalik. Sira ang tape. Oh, diba? Pinakain na yung tape. Wala na. Artista ka na talaga. Hindi ba siya nahihiya sa ibang tao? Hindi talaga, hindi. For your medicine? Oh, painumin ko lang si Holly. Naalala niyo nung pumunta kami sa doktor, nung pinakita ko yung mga kagat niya. Ito yung binigay sa kanya, mga antibiotics para maalis yung pagpupula at saka yung kate. So, painumin ko si Holly nito. Ito, last day niya na nito kasi 3 days lang to. Tapos, ito, 5 days. So, may 2 days pa nito. 3 times a day ito. Ito naman, once a day. For 3 days. Ayan. So, painumin natin. Ayan sila. Time for medicine. Peekaboo siya. Peekaboo. Tawa siya. Si Tita is magpainom sa kanya. Baba. Medicine, baba. So, ito yung paborito ko man na injection. Ikaw, nun. So, ano? Iinumin niya? 2.5 na? Oo, Okay. 2.5. Okay, baba. Good job, baba. Good job. That's good. Yummers? Yummers? Okay. Sana pala diretso na. Oo. Okay lang kasi minsan, ano naman siya. Drink water, baba, please. Yay, water! Ay, hindi siya na. Hindi ba ito hindi masarap? Okay lang? Tinikman ko naman. Okay. Okay naman. Tapos, ito yung isa. Ito, ano yan, bin na yan. Kasi 3 days lang to. Okay. Tapos na to. Dito naman siya. Ito, may 2 days pa siya nito. 3 times a day to. Ito yung naalala ko yung gamot na, parang sa atin, ano ba? Antibiotic. Pag naamoy mo, may maalala ka. Shake, For the shake. awi, baba? Shake natin siya. For the awi? For the awi? Okay. For awi, baba. For the awi. It's alright. Amoyin mo. Naalala mo? Para sa atin, di ba? Yung typical na antibiotics ng mga bata. Kasi yan yung, guys, eto. Okay na talaga siya. Wala na siya nag-red. Kasi dati red na red yun. Getting better, baba. Okay. Okay. Good girl, more. Good girl, more. Yes! Good job, baba. Here. Water. Gustuhan. Sabi niyo more. Kulang pa. Tita, it's more. Sabi, awi. Awi! Good job, baba. Thank you, Tita Ray. Say thank you. Say thank you. Pa niya ubusin doon. May ano ka pa, mamaya. 2 pa. So, eto. Tapos na siya nito kasi 3 days lang to. So, itapon na natin siya. May laman pa siya, kalahati pa. Pero 3 days lang daw, dapat itapon na. Ayan, tapos na ako Char. ano? Jacket? Meron na. Mayroon ka. Kasi sabi ni Jen, tinanong ko si Jen, sabi ko kay Jen, malamig ba? Sabi niya, no, it's alright. So, ganun siya. Tapos ngayon, ulan. Tapos malamig pala. Tapos nakaganyan lang ako. Tapos parang, may shirt po yan. Meron yan na short. Ayan. Tapos, ayan. Tapos ako, hindi ako walang blush. Pero, ayan guys. Ito ng Flash, meron dito.
Pinakamalaking pimple sa talambuhay ko ata to, oh. Para na siyang pigsa. Para siyang pigsa, Rhaze. Parang may mata. Wala pa. Wala pa. Papunta. Alam mo, di ba? Supportive siya. Papunta pala. Talagang mahal na mahal niya to. Kilala niyo siya. Siyempre. Siya po ang centerpiece ni Rhaze dito. Bahala na yung 100k job. Joke lang, guys. Nandito siya sa gilid, pero eto to lang nasa gitna. Oh. Alam mo na, Daniel. Next to mama, Papa Joy, Mama Mary. Oh. Pero siya, subdue lang siya. Diyan lang siya. Relax lang siya dyan. Diba? ibibitay natin yan. Huwag mo naman ipite, mamamatay. Ay, hindi, ano ba? 100k. Ano ba yung hawak? Oh, di ba hang bitay? Oo. Mas maganda kasi pakinggan yung hangkay sa bitay. Lako ka na? Hindi. Kiniram ko kasi mabilis itong sa'yo, Day. Oo nga, isabi ko. Parang isang ganun mo lang. Ito nyo. Kasi sa akin, malit yung ganito ko. Ang tawag dito. Basta sa eyebrow brows. May ganito ako, pero kalahati lang nito. So, ang hirap kong i-fill in. Eto, parang isahan mong dip. Kaya nga. Ayan na, oh. Tapos, ano na siya, eto yung horma niya, yung length, pataas. Parang gano'n na siya. Ayun, guys. Hindi ko alam. Ito ang gusto. Nag-iisa pa naman yun, kaya hindi tayo makakapaan. Hindi, meron pa yan. Kunin mo nga yun. Sa'yo na yun. Ay! Lagi, promise. Meron ako. Meron ka na, sa hanapin mo muna. Oh, see? Ay, maganda. Meron siya dalawa, guys. Oh, guys. May donation. Oh. Mapapadali ng aking kilay. Asan yung Sinasabi ko sa'yo, matagal na, madali oh, lang. ito. Ate na. Ito kay Rhaze. Thank you. Diba? Dami niya, oh. Ano naman gagawin mo dyan? Maraming, Marami siyang brushes dito. Oh, ayan pa, oh. Katabi siya ni ano. Katabi kayo. Hugasan natin yan. Hugasan pala siya. Sorry. Papaliguan niya yung mga brushes, guys. So, mayroon na tayong ganito. Oh, hindi na ako mag-iisang oras. Ito yung ginamit ko, kaya ang bilis ko, kaya nagtaka siya na naunahan ko siya mag-makeup. Hindi, wala naman make eyebrows. Kaya din matapos. Magtagal ako kasi dito. Dito lang naman ako na, ano lang yan, yung kay Love, yung kay Pal na binigay niya sa, alam, gustong-gusto ko to, yung Tarte, kasi ang bilis lang. Diba, drunk blush ka lang, tapos na, walang foundation. Pero kaya yan, hindi ko siya tinakpan, pero ayun, kitang-kita. Pero pag nakayo ko, hindi naman. Diba ang dali lang? Grabe, ang dali talaga nito. Oh. Hindi ko alam kung ano to, pero madali siyang i-apply. Ganito ang itsura niya. Oh. Yung makapal, pero may ano siya dyan, oh. Paslant. Ayan, ganda, di ba? Nanggugulo siya dun. Nagbablush on din siya, naglilips. Ito yung bag ni Holly. Ang laman ng bag ni Holly. Gusto niyo makita? Makeup. Lipstick. Hoy, Baba, open your bag. Show it to the people. Open your bag. What's in my bag? What's in my bag, Holly? O, diba? Sa kanya. Yeah. Look. Oh, no. Pinakita niya. Nice. Oh, ayan. Oh. Ano yan? Belo yan? Oo. Ano yan, Baba? Bango. Uy, What's that? pabango. Oh, diba? Sa akin yan. Magpabango. Mabaho si Mami na. Mabaho ka masyado eh. Pabango. Nagpabango na ako, Baba. Okay, I open. Okay. Okay, ako, Mami do. Okay, slowly, ha? Okay. Okay, rub. And put it on you. Here. No, here. Dito sa likod. Okay, massage mo si Mami. Okay, so ang laman niyan is mga gamit niya. Yung pantali. Hindi ko alam kung dadan kasi lagi niyang kinukuha ang bag ko. Yung brush niya, tapos ayan. Yung parang medicine kit. No, that's enough, Baba. Tapos si Bello. You want mabango? Okay. Sabi niya pa ba? Oo, magmamang pabango. Magtabalog na talaga. Marunong na siyang konti. Bawang. Say bawang. Say ba. Sabi ba. Ay, busy siya sa pabango. Oh. Wag i-change ang topic. Nagugulo siya. That's it, Baba. So, magtali ka na tapos yung lotion niya. Ito yung lotion niya. Ang lucky. Oh, yun yung ano, Vitamin E. Okay, my lotion. Baba, ayan yung dress ni Holly. Pero lalagyan ko siya ng... Yan, kasi malamig. Sabi ni Jan, ilagay ko kasi malamig yan. Okay, here. What's it? Here. Okay. Okay na, dali, bilis na. Hurry up.
Come on. Here. Okay. Okay, where's your hand? Help you? Arte-arte ka talaga. Open your... Oh, ayan. Okay. Tapos dadali niya yung bag niya. Where are you going? Shh. Where are you going? Huh? I wanna try. Which one? This one? Lava cake? Ayan. Gusto niya lava cake, guys. Oh. Kanya pa pagkaon sa school. Yeah, so oh, John will try it. John's love it. Oh, wag, which one, Baba? Hindi ka ba ba? Right, she wants to dirty last night. Put the air conditioning on. Big. Thinking like, will it be hot? Will it be cold? I'm not sure. I wake up like I was in a freeze. I know he got up and was like, can you turn on? Yeah, it's a little cold. Yeah, I did. For the room, specifically. Have you heard? Yeah. I know. Which one? Which one? Kayo kumain kayo sa labas. In the room. Ano na ito pang baon? Sa school. Oo. Thank you. Ayun, bigyan kami ni Rhaze ng Kasi ang dami. dami daw. Oh. Ayan. Si Sarah? Yeah. May full name. You don't like it? Nah. Ay, ayaw niya. Yun daw. No, alam mo why? Bakit? She see a lot, so she wants to try every... No. Gusto niya mag-taste test. Kuya TJ is eating this one. See? Taste test. Copycat ka eh. Andun yung open door me. May eating challenge po sa labas. Andun Kasi si ano si favorite niya yung lava cake. Andun sila, oh. Kinakain nila yung lava cake. Ha? Ayun sila, oh. Kinakain talaga nila, oh. Eating challenge sila dun, oh. Tingnan niyo si Holly. Para na siyang papasok sa school. And bigay ni Rhaze sa amin. Pambaon sa mga bata, oh. Thank you, Rhaze. Ayan, Ayan, magdadagdag pa siya ng isa. Wala na. Full box talaga siya, oh. Oh, thank you. Balikbayan, yung lemon square. Ayan, iba-ibang flavor. Ang dami. Yung lava cake, paborito to ni John. Yan yung brand talaga, hindi yung ano. Di ba may isang fudgy bar? Fudgy bar, yung isa. Oh, pero parang pareho lang yung ano niya, di ba? Oh, pala, fudgy bar yung favorite ni John. Ito pala, iba yung brand. Lemon square yung siya. Ayan. Lagay ko na to sa car kasi si John naglalagay ng car seat ni Holly kay Rhaze. Dito na sila, oh, may sakit din. Yeah, share with Zach. Balik na naman siya sa pain. Mag-golf yung mga boys. Si Dan, yung mga bata, tsaka si Jan, si Tony. And kaming girls mag-shopping. Ayun, si Zach, pinapakita niya yung bag. What do you call this? Freeway. Freewood. Ito yung bagong bili niya. Kasi umalis sila kaninang umaga para pumunta sa golf shop. And yan yung kinuha niya. And then, ayun, mag-golf na sila nila Tito Dan. See ya, good luck! See ya. No. Just say see ya to the... Oy, kaninong tubig yung nandun? Hindi ko alam, hindi na ako nagdadala. Ando na yung mga boys. Alis na sila. And kami, ayan. Yung driver namin, ayun, oh. Si Rhaze. Guys, umalis na kami. Pangalawang alis namin sa bahay. Kasi nandun na kami. Malapit, highway Malapit na sa city. Malapit na kami sa city. Naalala ko, wala. Nakalimutan ko yung phone. Isi dyan, baka tumawag. So, bumalik kami. Tapos si Holly, ayan, nakatulog na siya. Tulog na sa pabalik-balik mo, mama. Ayan, oh, pabalik-balik. Buti na lang, wala rin si Jan kasi papagalitan. At sabi, hindi natin yan babalikan. Wala yung cellphone mo dyan. Ganyan yan. Hindi tayo babalik pag malayo na. Kaya ayan, magsha-shopping na kami. Ayan, ang Totoo na talaga. Totoo na to. Totoo na. Ayan sila. May sipon, may influensya siya. Grabe. Kaya bawal siyang halikan, flying kiss lang ngayon. Ganun lang. Ayan, totoo na ito guys. So see you na lang sa sa shopping. Totoo na talaga to. Totoo na, promise. Guys, ito ang city. Wala nito doon sa amin. Ayan yung mga vlogs. Diba? Andyan ba? Ito yung market na Nasaan? Chinese. Yung malaki yung may, parang may Chinatown. Chinatown. Yung may ano siya, yung
Parang dragon. Yeah? Dragon. Ahas sanang sasabihin ko. Wala yan. Mali naman tong tour guide natin. Huwag natin siya pakinggan. Dito daw, oh. Wala. Restaurant. Ayun. Ayun. Nasa Maghintay ka. left. Patience is Oh. the key. Ay, Ay, tapos restaurant pala dahil Mali guys. Mali. Huwag tayo, sabi ko sa'yo. Ay, Huwag tayo. hindi, parang yun na. O, maghintay ka. Magin- Kasi dyan nakikita. Feeling ko nandyan yung art. Yes. Andyan dahil. Dragon. Gusto Dragon. mo? Nandyan Tayo si yung Dragon. Kasi ayun ang mga Chinatown lang nga tayo. Dragon, makikita mo na yung dragon. Tingnan mo si Dragon, guys. Si Tas Dragon. Wala si Dragon. Wala si Dragon! May market. Natakpan siguro si Dragon. Inalis si Dragon. Mayroon. Gilid. Mayroon do, pero pinatanggal na ng mayor. Pinatanggal ni mayor kasi may market sila. Tinan mo yung car nito, Manoy. Wag ka, subdue lang siya pero cool na cool. Dito na kami and si Holly, ayan, nagising na rin siya oh. Ay, bumalik. Ay, bumalik ang tulog. Bumalik siya oh. Nandito na kami oh. Hanap lang kami ng parking. Nag-CRC rin siya kasi dahil nandito ako sa may Calvin Klein. 70% off sila. Ayan. May nakuha akong dalawa. T-shirt. Ang daming tao. May cards kami. Wala kasi akong pram. Ayan si Holly. Ito na si Pompal and dinalahan niya ako ng pram. Ayan. Ayan na si Pompal. Oh. Ganda ko ngayon. Nauna ako in fairness, hindi ako dito. Ayan si bumalik. aming, ang tawag natin sa kanya? Somo. Si Somo. Oh yeah, thank you na. Thank you. Kasi ako malakas. Malang hiya naman. Ayan o, dito ka sa Calvin Klein. Wala akong large. Wala rin kami. Thank you. Thank you. Dito tayo sa Tommy. Kay Tom. 70% off. 70% off. Andun si Rhaze. Kasama si Holly. Thank you. Simply Rhaze, happy anniversary. 1 year na namin dito. 1 year. Kasi last year or 2 years. Last year, bago mag-year. Last year. Oh, last year. Oh, dito kayo sa JJ. Ang daming sale. Ayan. $2 itong pinakamura. Yung mga pa-October. That's not Isha, Aliyah. Tinatawag niya si Aliyah. Aliyah, come here. Come here. Hi, Ate B! Hi, Ate B! Oh, so, sino? Say hi. Is that your friend? Say yes. What's her name? Baba, what's her name? What's your name? What's her name, Baba? What's the name of this friend of yours? Aliyah. There we go. Thank you. See you later. See ya. Yung pagkain namin kila Simply Rhaze and Lyra and then Loveless Day Kompleto. and Holly. Ito yung rice bowl tapos tacos na pork. May isa pang order. May quesadilla din. Nachos. Ano ba sinabi? Ito tayo. Ayan. Apat nga. Oh, ayan. Oh. Tapos may quesadilla. Ang sarap. Ayan. Ito hindi mo sabi. Ayan. Pasok tayo dito. Tapos na kami kumain. Tapos dito naman kami sa MCL Fashion. Ayan. Dito. Holly. Thank you. Thank you. Have a good night. You too. Excuse me. Thank you. So, yung dalawa, si Lovely at saka si Rhaze, nandun nagbabantay sa mga bata. Kami ni Lai, pupunta kami dito sa Temp and Alley. Yeah, Temp and Alley. Yung Alley nandun sa kabila. So, dito tayo. Pasok! Pasok! Ayan, 50% off din dito, oh.
Iba pag may 20, 15 na lang din. 15 din. Tingin-tingin muna tayo dito. Walang ano, no? Thank you. Okay, come on. Okay, let's go. Here, Tita Rhaze, here. Come on. Come on. Okay. Dito naman tayo sa alley. Hindi ko kayo nakita eh. Hoy, tara. Dami. Ayan na yung damage namin ni Lyra. Hindi na tao, hindi na batang laman ng pram. Guys, tapos na kayo mag-shopping. Balik kami sa bahay ni Rhaze. Then, after nang punta na kami kila Kathy. Hindi na daw tayo makapagsabaw. Makapagsabaw tayo, boy. Mabilis lang yan. Oo, kasi doon naman tayo magtatambay na eh. Tambay talaga parang ano lang. Ayan ang ating driver. Ang haba naman ng van. Okay, clear ka dito. See you next year? Or not sure. Yearly, ano na. Oo, tradition. Tradition. Ano kasi last year dito nang kami ni Rhaze. Tayo lang dalawa na, no? Banggal naman ito si Kuya. Uy. May sinigang tayong lulutuin. Oh. Pag nagbabalik, ayan, ang traffic na guys. May ano pa, may pabas. Ayan, bye, Harbour Town. Mainit na, ha? Umalis sila, Rhaze, andyan na sila, oh. Bumili sila ng Vlogger! vlogger. Pumunta sila. Sila kompleto sila. Meron? May mangga pa. Oh, wow. Oh, Yan, diba? May pupo ba?
Iniwan ka ni Holly. Ayan kasi tulog si Holly. Ay, gising na siya, oh. Talaga kasi natin si Rhaze. Si Bali- Rhaze talaga bali- pinakamaingay. Sorry Si ba Rhaze pa? talaga pinakamaingay. Ayan, bumili sila ang kangkong kasi magsisinigang si Smile Lyra. Si Smile Lyra. Say hi. Hindi ako mag-ano dito, illegal dito. May fish sauce eh. Mag-illegal daw siya, pero nag-joke lang siya. Dito, Oh. oy. Dito ka daan yung Kaya nga, sa likod pinapasukan ako. mo. Doon kami Ganyan mag-exit kami ulit sa dumadaan. Kasi alam mo man nag-illegal ako dyan. Ah, saan Kasi di ka? ba kapag dito ka lumabas, Diretso ganun ka dapat. Oo. Dumidiretso ako dun Iba ka din. Ganyan yun. Wala May naman sarili ka. sikretong malupit. Ngayon, alam mo yun na ang sikreto niyang Ganyan illegal. mga ganyan. Hoy, wag niyo akong gayahin. Huwag niyo siyang gayahin. Konting illegal lang naman. Konti lang. Hindi pa siya nadadaki. Pag nadaki pa yun, huwag na knock on the wood. Tinitingnan ko, police, walang police. Walang pulis. Kasi dito, pwede naman talagang malapit. Pero papaikutin ka pa talaga kung saan yung tamang way. Ganun sila dito. Yun ang wala sa atin. Relax lang siya. Relax siya magtawid. O, diba? Sige, mamaya na lang. Balik kami sa bahay nila. Diba ang bilis namin? Uwi, oo, ang bilis nga. Diyan, akala ko tatawid kayo. Ang sinasabi mo, pag pumunta ka pa doon, tatawid kayo. Kaya dito lang sa side kayo. Doon lang kayo. So, yan, balik kami. Uwi na kami. Kila Rhaze, kunin yung karne. And kila Ka. Oo, yan na. Busy ang schedule natin today, Manay. Mm. Paradise, tell me who you seek.